Hello po, welcome back po sa aking channel. Ngayon po, ang aking isi-share sa inyo kung paano po i-prepare yung roast beef. Ang ating ingredients po ay itong beef na to, garlic, buo, 2, 4, 6, 7. Pwede ding dami-damihan nyo. 1/2 teaspoon rock salt, 1 teaspoon black pepper, ground black pepper, 1 teaspoon garlic powder, at saka itong seasoning na beef, ito ay Maggi. Nor, pwede ding Nor, pwede ding Maggi, pero ito ay Nor. Ito ay 1 teaspoon. Yan ang gagawin ko para mas malasa siya. Yung buong garlic, ipapasok ko dyan sa loob. Buong garlic yan. Kabilaan. Ayan. So, nandun na yung garlic sa loob. Ang gagawin ko naman ay lalagyan ko ng itong salt. One-half teaspoon lang kasi mayroon tayong seasoning na ilalagay. Ito ay Knorr na beef flavor para mas malasa. Ay. Irarab nyo ng maigi para yung lasang-lasa talaga. Yan. Kabilaan. Lagyan nyo. Ang next naman na itong black pepper. Kailangan ground. Irarab nyo rin. Ang next ay garlic powder.
Ngayon, ang gagawin ko, itatapos na siya. Tatalian ko ngayon. Ito. Yung pang-cooking na pang-tali. Para pag niluto siya, nandoon pa rin yung moisture niya sa loob. At saka, imamarinate to ng overnight. Para mas masarap, mas malasa. Ito na, mamarinate ko na siya ng overnight. Ito po ang aking ginawa. Binalik ko ulit sa lagayan niya. At ilalagay ko sa fridge. Mamarinate ko ng overnight. Ayan. Po yung aking minarinate last night. Ayan, ready na po. Ngayon ay ating i-oven. Ayan. Lalagyan ko siya ng rosemary, fresh. Ayan, para mas lalo siyang bumango. Ayan. At saka, ito yung temperature niya. Ilalagay ko dito sa 170. Kasi iyan ay gusto ko yung well done. Mayroon namang yung medyo rare, yung medyo may blood pa, 160 yon. So, ipapalo nyo lang yung instruction ng thermometer nyo. Pag wala naman kayong ganito, pwede din 3 hours yun. Bale, ang well done, ang rare ay 2.5. Yun. Ngayon, ibibake natin siya sa 375. Pero make it sure na hindi tumama ito sa may bones kasi ang temperature dito sa may bones ay mas mabilis dito naman sa meat siya. So, siguradong naka-insert siyang papaganon para at least makikita nyo pag nilagay nyo sa oven. 3 hours ito. Ngayon, ito ay akin tatakpan ng foil for 1 hour yan para hindi siya masusunog. After 1 hour, mamaya tatanggalin ko. Ngayon, yung aking oven ay on ko na ng 375 degrees Fahrenheit for 3 hours. Timer ko na siya ng 3 hours. Nagano siya. Lumampas 3 hours. Pero after 1 hour, tatanggalin ko yung pakit nito, yung foil. Ayan na siya. Hello po, ngayon po ako ay gagawa ng mashed potato habang yung ating roast beef ay nasa oven. So, ang aking ingredients po ay potato, boil ko po to, bali 5 lang po. Babalatan ko po to, ganito. Tanggalan ng balat after ng maboil. Butter, 2 tablespoon.
1/4 teaspoon black pepper, ground black pepper, at saka salt. Yung salt, tatansyahin nyo na lang mamaya. At saka 1/2 cup fresh milk. Ayun, gagawin ko dito, imamash ko. Kailangan yung potato nyo talagang boil siya na malambot kasi para pag fresh nyo ng ganito mas mabilis. Ayun, ilalagay natin yung 2 tablespoon salted butter. Pwede din namang unsalted kasi lalagyan naman siya ng salt. Kailangan yung butter nyo ay ano doon sa inyong potato. Naka-mix talaga siya. Lalagyan ko ng ito. Yung butter naman ay kusa siyang nagme-melt kasi mainit yung potato. Saka yung salt. Tansyahin nyo na lang yung salt nyo kasi konti lang itong ginawa kong potato. At saka itong 1/2 cup na milk. Okay na. 1 hour, tatanggalin ko na yung cover. Ito yung foil. Tatanggalin ko. So, bali 2 hours na lang. Ayan, 170 na ang temperature yan, na-reach niya na. Yung 170, ayan. So, ayan ay luto na. Ayan, gagawin ko. Tatanggalin ko na siya. Ngayon, ang gagawin ko, ito ay tatakpan ko para mag-moist siya after 10 minutes.
pwede na siyang kainin. I-slice natin. Ayan. Para hindi siya ma-dry. So, kailangan takpan na muna siya ng 10 minutes. After 10 minutes, pwede na nating i-slice. After 10 minutes, tatanggalin na natin yung foil. Natin nilagay. Ngayon, ating i-slice to. Ayan, juicy siya. Juicy. Ito yung garlic na nilagay ko gabi. So, andyan siya sa loob. Pag nagluto kayo, huwag nyo basta iwanan doon sa oven nyo. Tanggalin nyo kasi pag matagal doon, magda-dry yung ano nyo, yung meat nya. So, ganun ang technique. Ito na po ang aking roast beef. Thank you for watching. Please like and subscribe. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga isi-share. Ito pala ang aking mashed potato na ginawa kanina. Thank you!